Layon ka ba? Bakit? Layunin ko kasi mapaibig ka. Sana, daga ka na lang pusa ako. Bakit? Like Taman Jerry, kahit anong away di nagwalay. 一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇。 Kapan ka ba? Bakit? Kasi tuwing lumalapit ako sa'yo, lakas ng iwas mo. Abrihing sarap kay muso na ko. Ahas ka ba? Bakit? Kasi you make me just spur. Palaka ka ba? Bakit? Kasi marami mo na lang akong pinapaasa. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa. Daga ka ba? Bakit? Pinadaga kasi ako pag kasama ka. Sana alam mo ka na lang Bakit? para palagi mo kong sipsipin. Baka ka ba? Ikaw lang, sapat na, sobra-sobra pa. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Manok ka ba? Bakit? Sarap mo kasing itlogan. Pabo ka ba? Bakit? Ulok! Yo! Aso ka ba? Bakit? Kasi, I love you. Unggoy ka ba? Bakit? Kinain mo kasi saging ko kagabi. Kabayo ka ba? Kasi ang sarap mo. Sakya. Ahas ka, no? Bakit? Nalingat lang ako, tinuklaw mo na si Crush. Yo! Alam mo para kang kambing. Bakit? Gusto ako sa'yo. Friend, and I wish, and I wish. Toko ka ba? Bakit? Kasi gusto ko. Ikaw lang. Manok ka ba? Bakit? Lumlamay akong itlog. Aso ka ba? Bakit? Aso karachoy. Shout out din Beverly Ann Kumilang. Shout out din Lisa Gisunga. Shout out mo din Mariel Juntil Labual.